Tulad ng pinangako ko sa inyo mga ka-alright na ililibot ko kayo doon sa farm. Kung naalala nyo yung previous vlog natin, yung nag-sideline ako, doon yun sa farm. So pupunta tayo ngayon, isasama ko kayo at magta-travel vlog tayo. Pupunta tayo ng Alameda Farm. At yun mga ka-alright, nandito na kami sa Alameda Farm at ngayon ay lilibot ko na kayo dito kasama ng ating anak, si Ingrid at si CJ at yung dalawang kapatid ko at si Ating tulog si Ating sa biyahe. So pupunta muna tayo dun sa registration para magpalis na. Nilista na yung pangalan namin kasi kinunan kami ng temperature. Pagkatapos nagbayad na rin ako ng entrance fee at ang entrance dito ay 50 pesos. Pagkatapos ay nagpa-picture kami doon sa Alameda Farm kasama ng mga anak ko. Pagkatapos namin magpa-picture ay dumiretso na kami doon sa taas para mag-ikot-ikot at tingnan ang napakagandang tanawin. Dahil sa napakagandang tanawin dito mga ka-alright, hindi mo talaga maiwasan na hindi magpapapicture. Nag-ikot-ikot na kami. Kasama ko sila Ingrid, si CJ, si Friends, si Ating tulog. Plok nagbablog. Bulaklak na to, paggabi ay umiilaw to at napakaganda. Ting! Yan, mata natin nila! Smile na po. Ting! Alim mong awan. Bro, asa ka? Asa ka? Hi sabi, hi. Hi. Oo, sige na. Ating smile. Okay, isa pa. 1, 2, 3, smile. Alim mong awan pa yun, bro. Kung ikaw ay nai-stress o may mga problema ka o may mga nabubwisitan kang mga tao, bagay sa iyo tong lugar na to, itong stress wall nila. Pumasok rin ako doon sa loob ng function hall at nakita ko yung mga kasama ko na busy dahil may function sila. Shoutout kay Benjamin at saka kay Jan.
Marang. Sarap yan, marang. Meron din silang mini zoo at ang entrance dito ay 25 pesos yung adult at 15 pesos yung mga bata. Hi. Dito kami ngayon sa mini zoo nila. So actually nakapasok na ako dito mga ka-right last year. Babalikan pa rin natin to, no. So titingnan natin yung may mga bago silang mga hayop dito ngayon. So ayan, may mga ibon sila dito. Alam niyo ba ang pinakaayaw ko na hayop sa lahat? Ito. Ahas. May swimming pool din sila dito mga ka-alright, no? At ang bayad dito ay 100 ang entrance. So hindi ako nakapasok dahil hindi naman daw ako maliligo. So hindi nila ako pinayagan kumuha ng clip doon. So yun yung pool. Natapos na yung pag-iikot natin sa Alameda Farm at enjoy na enjoy yung mga bata. Pagkatapos ay dumiretso na kami doon sa resort ng tito ko para mabisita si Lola at makita din ni Lola yung mga apo niya. Dito na rin kami nag-standby ng ilang minuto at nagmerienda na rin. Yun nga, naikot ko na kayo dun sa Alameda Farm at sana ay nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo yung pinuntahan nating lugar at napakagandang mga tanawin ang makikita mo talaga dun. So ayun, hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa sunod nating vlog mga ka-alright.